Service tayo ngayon, mga kalikot. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ang gamit. Handa ko na yung gamit ko. Service tayo sa ito lang din sa Cavite. Hindi mo na kayo. Sana sinabi mo para di na umasang may Ito yung gagawin natin, automatic washing machine. Hindi nagre-refill ng tubig. Bali galing na to sa ibang repair shop. Ang ginawa ng technician ay naglagay siya ng switch para mag-refill ng tubig. So hindi na siya automatic. Ito, tinanggal ko na siya. Yung switch niya para mag-refill ng tubig. So kung gagamitin mo yung washing machine, hindi na siya automatic, kumbaga, kasi may switch na ginagamit para mag-refill ng tubig. Ito yung kulay yellow at red na wire, yan yung tamang connection niya papunta rito sa water inlet valve niya. Ito yung board. Try natin i-repair. Yan. Bubuksan ko siya. Tignan natin kung gagawa natin paraan. Ito siya. Kailangan natin mabuksan itong para makita natin yung ilalim ng board, para makita natin yung parts, kung ano man yung parts na nasira sa kanya. Bale, ito na siya, nabuksan ko na siya. Ito yung parts na nakita ko. Sunog. Ayan. Sunog siya, yun, putok na. Putok na yung transistor niya. Ito yung nagsusupply sa water inlet valve para pumasok yung tubig. Ayan, pinalatan ko na siya. Ayan siya, yun na yung bago. Pinalit natin. Ito yung unang sira. Pumutok siya. Ayan. Ayan, susukatan natin ang supply, kung magkakasupply siya. Testing natin. Ayan, may supply siya 225 volts. Testing ulit natin. Patayin ko. Tapos i-on ulit natin. Water level. Start. Yan. 224 volts. I-supply na siya. Punta doon sa water inlet valve. Testing ulit natin, ha. Hindi naman siya nag-iinit. Yan, testing.
Power on. Select natin sa water level na low. Tapos start natin kung magkakasupply ulit. Yan. Ngayon, nagka-load na siya. Medyo bumaba siya ng voltahe. 222 volts. Patayin ko ulit. Tapos on. Ayan. May load na siya kaya medyo bumaba. Ayan. Yan yung water inlet pad niya. Supply na siya. Ayos na. Huwag kalimutan mag-subscribe, like and share mga kalikot. Salamat.